nananalo. Okay lang, nakakatipid kami. Laka mo. Game. Ano man? Game. Eto na, medyo light yung episode natin today. Oo. Pero hindi... Ba't mo sinasabing light lang? Hindi, kasi yung topic natin chill lang. Chill lang. Pero heavy yung pagkain. Heavy. Ito mga katoks, isa sa mga... Ako nakakain ako doon ha. Kami every first Friday of the month. Doon kayo kumakain. Oo, ito lahat. Natikma ko na yan. Oh, yung... Hindi ka nakakain ngayon. Kaya excited ako dahil masarap eh. Oo. So, eto, para for the information of everyone, dinala to ng guest namin para sa mga host. Kasi this show din, no? This show is about promoting local businesses in Tacloban. Correct. So this young entrepreneur was parang excited na tinanong ako kung pwede daw. Oo. Yung hindi lang siya entrepreneur pare. Aside from being a student, talagang batang-bata pa. Musikero din to. Yes, gitarista to sa isa sa mga matatandang banda dito sa Tacloban. Kahit anong, parang following the footsteps of Kim ito eh. Sino Kim? Kim. Ito? Dito. Ayun, isa? Oo. Yung maputi. Ayaw ba yun? Scream mo yun! Racist Racer! pala yan. Isa mga racer! Hindi Sige. kasi nakikita ko to, nagigitara, minsan nagbe-bass. Baka susunod, nagdra-drums na din ba to? Dadams ka ba? Di ba? Malamang, susunod. Susunod. Oo. Kasi magkabanda rin sila eh. Kaya hindi pwede na yung Big Brother, ganun, di ba? Correct. Pero din, kahit bata pa siya, marunong din siya mag-stream na, gumawa ng video na nagla-live siya na Tumutugtog, play along, ganyan. naglilid. Hardworking din na musician eh. Kaya nakikita ko yung passion niya. Hindi lang pala sa music. Pati Kundi sa pagkain, parang si Miko ito na bata. Kaya sige, pakilala na natin. Baka excited na yung mga televiewers natin. Ladies and gentlemen, ito isa sa mga matindi at masarap na restaurant dito sa Tacloban. Kitchenitos, Kitchen and Cafe. Juanitos. Ay, Juanitos pala! Baka iba yung... Sabotage! Ano naman na sa'yo? Hindi! Sigurado ba? Kasi tatanungin na, saan ba yung... Burgos yan, oo. Sa Burgos. Sa, tapat nung nagbebenta ng turon. Marami yung bebenta ng turon dun eh. Saan ba? Sa Metro Bank, yan, diagonal. Juanitos pala! Sorry. Honest mistake yun, no? At least ako, inaamin ko kung kasalanan ko. Yung iba dyan, politiko, hindi yung maamin. Ito na, okay. Siya yung pamangkin ng may-ari ng Juanitos Kitchen and Cafe. Please welcome Nick! Bloopers! Welcome Nick. Ano ba yung family name? Hindi ko masyado Nick Galon. Galon! Yan. Yun! May sinesenyas dito sa akin yung vocalista nila eh. Pero, yung kumusta Nick? Okay lang, boss. Natuloy na rin, no? Natuloy na. tuloy na Tsaka, rin. talagang inintay niya. Maluto to. Oo. Talagang kina-quality test niya. Kasi pangit naman kung pagdating dito, hindi natin Yung gustuhan eh. pagganan mo ng paa niya, may kagat yan. Saan? Kasi testing niya muna. Yun, Nick, pakilala ka sa audience natin kung sino si Nick. Hi guys. Yun, Hi audience. I'm Nick Francis. Yan na, ang papakita ko ay papataste ko ay Luto Hit Juanitos Kitchen and Cafe. Yes. Ay, yung family mo pa. Kumustahin mo? Ay, mami, nanonood ngayon. Shout out. Nandito eh, nakikita ko eh. Oo. May ano yan, may parents consent Yes. to, ha? Yes. Ano? Shout out lang tayo mga Binubuli mo pare. Hindi! Kain ka Nung kumain ka. Kapag salita mo muna. Excited ka masyado. Alam mo kanina, off-cam. Gusto na itong kirahin yung ano eh. Ito! Kinakain-kain mo siya, boss. Oo. Cameraman, pakita mo nga yung Oo, photo. pag-usap nga, While okay. i-explain ni Nick.
Yan, ito ba yung mga bestseller ng Oo, Juanitos? yan yung dinala ko ngayon. Ito, crispy pata. Yun, sarap yan. Number one bestseller namin. Daing na bangus. Mm. Sisling sisig, di lang sisling kahit. Yun. Tama nga naman, Oo. tama nga naman. Ito rin, sisling pork chop. Di rin Hindi na sisling. Pork chop na lang. Pork Oo, chop. chop na lang. Di ba may masarap kayong shrimp? Yung shrimp. Ha? Butter shrimp. Yun ang kinain ko. Baka sa iba yun, hindi sila sa Hindi, wala. Fast food yun. Sige na. Bakit pang brand? Ito, malalagay ito sa blooper. Pag kinumpay ito nila rap, ewan mo na lang. Pero masasabi na. Sige Nick, paano ka nag-umpisa pala? Nung, di ba, nung pandemic. Nakita kita nagbebenta. Tsaka tinutulungan mag-market to ng mami niya, syempre. Oo. Pero yun nga, nakita ko na, uy, may talent pala din to sa pagluto. Paano ka nagsimula? Ay, yung una, boss. Siyempre, ng oras na yun, mga midnight. Ginugutom ako. Ginugutom. So yun, Growing kid. siyempre nagluto muna ako ng isang pasta yung carbonara. Yun. Oo, carbonara yung linuto ko noon. Binabantayan ayun, linuluto yung Paano mo pasta. nalaman magluto ng carbonara? Ano ba? Dahil, ayun, May nakikita ko sa YouTube. Nanonood ka ba lagi ng ano? May nakikita ko sa YouTube. And Yun. nakikita ko, wow, it's can easy. Why try it? Ito, ganun. Then yun, yung pinatikim ko na sa family ko. Yun, Gustuhan nila. Gustuhan nila. Then, why try selling this ba sa Facebook para at least habang lockdown may kumikita kami. Oo, di ba? Marami ito na benta eh, nakikita ko. Yun. Galing. So, paano ba yung Mayaman to. nung first niya na magluto? Mm. Ikaw lang, walang nagano sa'yo. Self-taught. Naiiyak ako boss nun, kaya ako lang muna nagtan. So ikaw lang muna. Tapos May sobra. doon mo na pinatikim. Oo, di mo na pinatikim sa kanila. Tapos nagulat sila na, Masarap. Masarap daw. yan. Ibig sabihin, pag bumili ka sa kanya, yung eksaktong recipe yan. Correct. Kasi di ba, yung iba, pag commercial na, bawasan natin ng konting ganito, Correct. para makakatipid. Iba ang homemade. Iba ang homemade. Ito, parang homemade lang to. Oo, yun ang parang concept nila dun sa Juanitos, no? Yun. So, anong mga dishes na yung ano mo na nagawa? After nung carbonara na ginawa mo, ano yung mga sumunod? Well, yung nagawa ko lang boss, yung carbonara lang kasi after how many weeks, yun Ayun ang laging binibenta mo yung carbonara. After how many weeks, nag-announce na GCQ. So, yun, balik trabaho. So, that's why sa Juanitos na ako So, doon ka nag-ano Nagluluto ka sa Juanitos? Supervise. Supervise. Kaya pala. At Nasa... a young age, na-expose na siya sa food business. So, parang may direction ka na ba na going to a restaurant business paglaki mo o ano ba? Baka mag-artista na lang. Anong pangarap mo paglaki mo? That's my boy. Harap ko Dahil talaga, anong parang nakikita mo sa sarili mo? gusto ko talaga mag-pilot. Ganun. Ayun. Pero matching may business rin. Para at least. Oo, on the side, Oo, di ba? on the side. Meron naman yung... Pwede ko naman mag-side. Side. Sideline. Saan? Habang nasa taas ka, may Bintahan mo yung business mga ka sa baba. pasahero. Doon. Oo. O kasi pag may nagawa kang recipe na ikaw lang yung parang magic, mga ingredients, kung ano, masarap. Simulan niya sa chicken neck. Basta madali lang yun, mga neck lang. Pero neck pa rin siya. Chicken necks. Maganda yan, pag nagpiloso ka, kasi pupunta ka ng iba't ibang lugar niyan. So, Marami siya matitikman. yes. Oo, hindi lang pagkain, pati yung mga... Kultura. Oo. Kultura. Kultura? Kultura? Dili ka. Pagkain din naman yan. Sabi ko nga, Dili ka. kayo bata pa to. Dilik assist ko. Pero ikaw, Nick, marunong ka naman magluto ng mga
specialty ng Juanitos? Minsan, Oo. kapag walang kasi may day off kasi yung mga cook namin. Ah, Minsan, meron ding time na absent yung sa... Ikaw yung sub. Oo, sa sub. so di na ito mahirapan paano pag ano, Oo, yayaman to. to. Negosyo. Patakbo ng restaurant. Yung Nick, yung curious kami ngayon sa ano, sa dahil nag-aaral ka pa. Oo. Akala ko nga college na 'to eh. Sa Oo. high school pala. Oo. So ano, nag-umpisa na ba yung klase niyo? Actually, yung school namin, planning sila mag-online class. Yun. Pero maraming students na ayaw daw nila ng online class dahil yun nga, hindi daw sila matututo ng maayos. Okay. That's why they prefer Face to face. Face to face. Yung traditional. oo. Dahil hindi daw sila matututo kapag online class lang. Para sa iyo. Ikaw, Para what's your sa'yo. take? Sa okay naman sa akin dahil yun sa Google. Oo. Makasearch ako sa Google ng answer. Naman. Mabilidad Sa to. school, hindi ako makagawa nun. Oo. Tama naman. Pero I will just cooperate whether ano yung decision nila, Yes. lumag-online class or Either or, talaga. okay ka. Masunurin. Masunurin. Iba-iba talaga yung take ng ano, kada tao kung ano yung gusto nila o hindi. Kasi yung iba naman, yun na nga, na parang naboboard din sila kung doon lang sa screen nakatingin. Hindi nila nakikita yung mga crush nila. Walang Diba? inspiration. Tapos, ano sila dito? So, may ibang window dito na ano. Yung iba. So, bakit tumatawa? Anong window Kailangan, nandito? kailangan mabilis ka lang mag-alt tab. Oo, ang tab tulad ni ano. May, Late yung tawa ni Kim. may mais sa gilid. Oh, Hindi na naman. Ito yung isa. Kayo din. May mais. nice. May corn dito. Ah. May mais nga, may corn. Pero ito, sa Juanitos, Nick, maliban dito, ano pa yung parang best seller sa... Di ba meron kayong ano? Yung parang... No. Ha? Yung alin? Oo, sige, flash mo. Yun, makikita niyo yung kitchen Sa Burgos. Ayan. Parang may... Kitchen at cafe, Yung may, Juanitos. parang may ano kayo, parang yung pang group. Oh, yung Bilao, yes. May Bilao kami. Meron sila doon, ano, yung bila. Oh, yan. Oh, good for 5 to 6 person yun. Yan, oo. Kasi yung mga pamilya, babanding sila sa amin. Meron kaming pick dyan, yung UAP Metro Tacloban yan. Yun, doon kami lagi nagmi-meeting every Budol, first parang budol Friday. ba yan? Parang budol na yan, no? Kaso nga lang ngayon, hindi na. Kasi hindi pa pwede. Hindi pa pwede. Pero yung last na meeting namin doon sa Juanitos, Yes. social distancing na kami nun. Yeah. Yung isang mesa, 4 lang kami, yung bilog. Yan din yung protocol sa amin. Pwede silang gumamit ng function namin. Pero, in case of 60 person, gagawin na ng 40, 30, ganun. Pero social distancing sa isang lamesa, tatlo na lang. So bukas na kayo ngayon? Bukas na. Bukas na. Open na kami for dine-in, pero yun nga, 50% capacity. yung sabi sa amin, 2 to 3 persons only. Pero, hiwalay. Meron din sila doon for take-out. Pwede Yes, sa take-out. tawagan nandyan. Yes. Makikita Yes. rin sa, Sa screen. screens nyo na saan kayo available? Sa Foodpanda? Or Oh yes, direct we're na- available to Foodpanda, Hibes, and you could call us also in our contact number. Yun. Nung nag-lockdown ba, nagsara kayo? Nung March? Hindi naman kami nagsara ng as in sara. Oo. For take-out lang kami. Ah. Yun, pasalamat kami sa isang delivery app. Dahil kung wala sila, actually lahat ng restaurant wala din. Oo. Kasi yun lang yung Depende. kumikita sa amin with the help of the delivery app. So, tsaka ano na rin, noon talaga sila na masarap yung pagkain. Kaya hindi sila nahirapan i-market. Correct. Isa yung food nila. Oo, parang sabi ni Kit, sa quality, hindi mo kalamog. Oo. Unahin mo yung quality. Ito quality. Yung, kala ko may dala silang shrimp. Hindi, Pero masarap. ba allergic ka sa seafoods? Okay lang yan, may gamot ako sa baba. Sige nga, kalimutan ko tuloy yung tanong ko. Hindi, mamaya, magpatalastas muna tayo. Oo. Kasi pagkatapos nito, may Tatanong. interview ni Mr. Questionnaire. Oo, eto, magwa-one-on-one kayo niyan, tapos kami kakain. Sige, papatalasas kami, pero papalabas kami ng, wala na namang nananalo, wala namang sumasali.
Shoutout na lang tayo daw para sa mga single, walang shota. Shoutout daw sa mga nanonood. Uy, maraming nanonood ngayon, ha? Oo. Siyempre, si Nick yan. Oo. Shoutout kay Teacher Darrell Rose J. Nunez. Sabi ni Nick. Sip, wala. Mga teacher, Ay, kilala mo siya, si Manny. Manning. Go. Go. Oh, si Manigo. Yun, naging ano namin yun. Guest namin yan. Guest. dati, oo. Matindi yan. Shoutout daw kay Mirai, sabi ni Kim. Shoutout sa mga walang jowa, sabi ni Eric. Uy, meron dito, go Daddy Nick. Uy! Alam ba ng mama mo? Si Rian. Ay! Ikaw, ha? Daddy Nick, ha? Hindi na. Ay, nandito yung ahya niya si ano. Sok Nicolette Daddy. Frances. Yung may kapatid mo yun? Oh, Yun. Nicolette. Ahya means kuya. In Chinese. Aya? Ahya. May H rin. Ahya. Yeah. Yeah. Kaya pala yung sabi Kaya pala ng isang gabi. Ay, kuya pala. Kuya! Napapaaya siya. Yeah. Ano sabi ni Alanis na yun? Yeah. Aya! Kuya wala ako. Kuya ako nag-start. Okay. Pero Aya nakatawa. Ang galing. Mga ba? Oh, yun. Nagkabanda dito sila eh, siguro. Oo, ni Alanis. Tsaka baka Mga kabanda. kabanda ni Alanis. Oo, drummer nila si Dustin naman, yung guest natin nung Tuesday ba yun o Wednesday? Bata. Oo, yung Kaya tandang mamaya, drummer. makikita nyo, tutugtog si Nick. Yes, of course, kasama niya ng bandang Vibrato. Pero ito, papalabas namin yung isang K-Box live namin dito. Sino yan? Mayor, Sulit 6. Ha? Ah, si Mayo. Oh, ito, si Biliran. Mayor ng Nabalo. Meron na pa sila, mga taga Nabal, kung nanonood kayo, mga katoks, may case dyan, so ingat-ingat kayo. One of the hardest working mayor din. Oo, of course. Oo. Di mo, sa ano lang. Ngayon, nagbabike na lang siya papunta sa ng office niya. Ganun. Para Diba? ma-exercise din. Correct. Oh, eto na. Nangyari. Lakse. Oo. One song. One song. Ganin one song. Galing yan ng 60 seconds. Oh, Ibig sabihin niya, nagpapakita lang na masarap talaga. Oo. Tingnan mo, wipe out. alam nyo na. Pero alam niyo na, yung tao ngayon, di mahilig sa... Ewan ko lang, pero yung natira na lang halos siguro yung isda. Yung bangus. Dahil yung mga tao dito, mga carnivorous. Sarap. Yun! Nick, sarap. Ano talaga, the best. Boss. Kaya pag nagmi-meeting kami doon sa... Pag nagmi-meeting yung monthly meeting, UAP. yung chapter namin, talagang maraming pumupunta dahil isa na yan sa food. Kasi pupunta ka doon, tapos hindi masarap, hindi nila. Oo. Magdadalawang isip ka. Correct. Kasi ano yun eh, kahit sabihin natin na may ginagawa ka, mapupursige ka pumunta doon. Dahil isang factor yan, di lang sa may pag-uusapan kayo ng mga importante tungkol sa profession namin. Yung food, kasi Correct. sulit. Babalik-balikan nyo. Marami talaga. Marami yung servings nila doon. Malaki yung servings. Kaya salamat sa Juanitos. Siguro hindi kami... Sa ngayon, nandun. Isang taon na ata kami nandun eh. Oo. Oo, isang taon. Halos siguro mga 30 halos 30 average kaming mga Pumunta arkitekto lagi. nandun. Kaya kung gusto nyo umanap ng mga arkitekto sa isang lugar, sa Juanitos kayo every first Friday of the month. Yan. Galing nung Di ba? Double kill. Double kill. Oo, Siyempre. Lalo na ngayon, nalaman ko na si Nick pala nandun. Sumusuporta rin dyan sa Cerebro. may discount. Oh. Discount, cancel out. Oh, alam niyo na mga katoks kung sino kumain. Hindi, masarap. Yun, ngayon, kung siya yung naggisa nito, yung pagkain, Siya naman Siya naman nag-gisa yung ngayon, isa. no? oo. Oo. Eto na. Hindi naman Eto na. mahirap. Oo. Huwag na tayo mag-trivia, hindi naman Oo, wala naman no, makakasagot Oo eh. nga. Sige. Ito yung portion na Question Impossible Yeah. by Mr. Eh, Questionnaire. tatanong ako ng walang maling sagot at walang tamang sagot, so wala tong gamit ng tanong. Sige.
Sige. Di ba nagluluto ka? Oh. Ba't kung napapasok ka, gumaganon ka? Ha? Bakit gumaganon yung tao basta napapasok? Muntik lumabas yung kape. Yun talaga yung sounds niya. Oh. Pag napapasok. Oo. Pag... Yan yung ginagawa. Ganun. Oh, Paano ito? bakit? Kasama na yan sa recipe mo. Isang pampasarap sa pagkain. Yak! Yeah. Sabi natin sensation. Kasama na yan sa criteria ng pagkain. Basta ako Sensation. Sensei, mahilig ka sa mga sensation, ha? Parang napapakaya. Napapasok ka palagi basta nagluluto. Ganun. Kasi hindi naman natin iwasan, pipitik. Napapasok tayo. Sa maling tao. Ganun. Wow! Ah, yun pala. Kala ko sound effects lang yun. Bang... Okay. Wala ka ng tanong? Wala na, yun lang. Busog ako. Okay naman siya friendly dahil Oo. Kasi may suhol. Hindi ako malupit ngayon. Pero alam ko babalik to sila kasi yung vocalista nila ano daw ng ano. Oo. Yung mga products din daw niya. Tsaka yung ano naman, yung welcome lahat, yung Oo. mag-promote ng business nila na mga online. Basta may sakto. Oh, of course. Diba, Ano sabi niya? basta may sample. Oo, di ba? Siyempre naman. Hindi yun narinig ba yun kanina? Oh, mahirap naman yun pag nagpunta ka dito, yung product mo, oh, sarap, imagination lang. Umugutom mga the flappers. May nagsasalita! May nagsasalita! Yung camera na Sige lang, ako naman nag-i-edit din to. Hindi ko man siya insert. Gusto niya lang lumabas sa Matam- segment niya. Oh. Matamlayin. Yung isa, Eh, sino yun? Matang... si Randy? director natin niya, matindi. Oh. Uy nga pala, paki-flash nga direct yung guest natin bukas, Saturday. Birthday niya. Happy birthday. Birthday niya, bukas. Dalawa sila actually. Dalawa sila. Yung isa niya, may birthday. Yung Hulaan niyo kung Sino sino ang may birthday? may birthday sa kanilang Bukas. dalawa bukas. Oh. Isa to sa, parang iniidulo ko eh. Parang distinct na boses sa region. Isa sa mga distinct na boses. Pag siya kumanta, alam mo sino. Oo. Oh. Tsaka yung isa naman, businessman din. Yan. Oh. Businessman na naapektuhan din sa pandemic. Oo. Pero, yan, hindi na, wala siyang siyempre marereklamo dahil ginagawa niya pa rin pero minimal na yung ano niya, workforce. Yan. Dahil hindi pwede ma-sustain yung, kasi Mahirap. may mga businesses na close eh. Isa tong essential na, ano ba, tawag ito, yung sa mga restaurant, essential to na bagay Correct. na dahil nga sa pandemic, nagsara yung iba. So, konti na lang yung demand. Yun. So, yun. Wala rin kung ano yung binibenta ng isang guest natin. Correct. At, of course, mga katoks, papasalamat tayo sa Juanito, of course, kay Nick. Nick, ikaw, as a musician, as a student, as a... A good son. Of course. And a good son. brother. No. 3 sisters. Ano naman yung parang, kasi yung sa mga kaedad niya, meron namang iba kasi talaga, aral, laro, minsan laro lang. Oh, yeah. Eto iba, at a young age, hindi naman siya pinilit, parang nagka-interest talaga siya magluto. Tsaka pumasok sa food business, influence of course sa family niya. Ano naman yung parang masasabi mo sa mga katok, sa mga kaedad mo na para naman sila ma-inspire. Kasi hindi naman porke bata ka pa, it's not an hindrance sa parang balakid na maging to try new things. Lalo naman pag Message to his kakabuti mo. fellow millennials. Yes. Sige, Yes. Tira, tsaka i-promote mo yung Message to make use of your time kasi bawat isang tao sinasabing may talent. That's why we need to lalabas natin. Yung alin?
yung talent namin. Oo, kumari, ako may talent sa pagluluto. Kayo, ang sinasabing sasayaw. Basta yan, try and try until you succeed. Yun. Yes. Maganda yung mindset niya, pare. Oh, Yan yung mga nagsisimula. Hindi mo na medyo na commercialize Kasi yung kung hindi mo, advertise. kung hindi ka mag-try, Wala. you'll never know. Inuunahan mo yung utak mo. Tama. Yes, that's why marami yung hindi Succeed. nagsasucceed dahil inuunahan yung Takot niya. yes. The only failure is to Not do it at all. yes, Yes. is to fail to try. Sabi Try. nga nila. Oh. Ewan ko sino may sabi nun. Ikaw. Amen. Yeah. Oh, amen daw. Hallelujah. Sumasagot si ano. Hindi, yung maganda yung ganun na mindset na bata pa siya. Bata pa. Kasi nung una, ako, meaning ko, wala akong iniisip na kung hindi school lang, Oh, laro. laro. Pero hindi ako masyado, ako sa bagay, naglalaro ako ng volleyball, tsaka yung singing, pero yung kagaya niya na maging entrepreneur, Yes, wala. wala pa ako nun. Hmm. Siguro after college na ako nag-isip kung anong gagawin ko sa buhay ko. Siya, meron na eh. Correct. Meron He siyang- is not relying on things what he has, Correct. pero he is doing things that he thinks that he can do with what he have. Correct. Correct yan. Tsaka ito, yung mga at a young age, ito, biktima din to sila ng stigma. Kasi sabi, pag millennial, puro kayo love life. Diba? Ang dali nyo, ang dali nyong maiyak, ang dali nyong, dami nyong reklamo, ganyan. Pero ito, Oo. Diba? Kasi di ba yung iba, sasabihin nila na, I'm bored. Yun Oo. ang lagi, I'm bored, di ba? Oh. It's a common word na narinig mo mga sa mga bata. I'm bored. I'm bloody bored. Oo. Peppa Pig. Peppa Pig. Yung mga bata ngayon. Pero Pero, ito na, since yung kahapon natin na bisita, Oo. tanongin na natin si Nick. Oo. Have you experienced being bullied in school? Tapos kung hindi naman ikaw, may nakikita bang ikaw bullied? So, Oo. ano yung ginagawa mo to, parang, yun na nga, parang ano ba yun, stop or parang, Defend or basta. sa ganun. Ubusan kami ng term. Oo. Actually, hindi ako nabubuli sa school. Pero may nakikita ako nabubuli. Sinasabihan ko lang, sige, patuloy niyo yan. Pero si Kuan ang bahala sa inyo, karma na bahala sa inyo. Dahil isipin niyo kapag kayo yung binubuli, anong Correct. gagawin niyo? It really exists talaga, di ba? Oo. Ganun talaga. Yes, karma is real. Karma is real. Na mga bully. Mga bully kayo. Yeah, bully. Kaya bully. Plug mo, Nick, yung Manitos, tsaka Tsaka yung banda mo. yung banda mo. Meron Baka ka balang araw, pag mawala na tong pandemic na to, tuloy-tuloy na naman Oo, ito. sige tayo. Cerebro na. Yeah. Thank you, Boss Candel, Jeff Eddie, Kuya Rap for Yeah. featuring Bonitos sa K-Box TV. Oh, di ako na-expect na makupanin feature. That's why, sabi na, try. So, trinay ko na i-chat si boss. Oh, yun. Sinabi boss, okay. Schedule namin first week of June. Actually, nag-chat ako kay boss mga May, second week pa yun. Second week to last. So, oy. May nakaschedule na Oo. June 5 na pala ngayon. Oh, bilis ng panahon. Yes. Ito nga, yung ginawa niya, I appreciate him texting me. Siya pala yung talaga, yung gusto nito. Na, para ma-market yung family business nila. yes. At a very young age, mga katoks, Make use of your time. correct. Oo, huwag kayong batugan. Shit! Ano? Hindi, nakaka-high blood. Baka high blood kasi naubusan. Nakaka-high blood kasi. Kasi nabigay siya kanina din sa pork chop. Oo. Paglingon, wala na, buto na lang. Ay, nako. Hindi, yun nga. At a very young age, iba na yung perspective niya sa buhay. And we're proud. At saka kudos sa
parents niya. Parents. Na-meet ko din yung parents niya, talagang supportive sa kanya. Sa Pag music. tumutugtog siya sa cerebro, Oh, nandun. nandun sila. Oo. Ibig sabihin na, Kay Mark. ano talaga, full support. Sa music. Tulad kay Dustin. O, tsaka kay Oo. Dustin. Ginawa Dustin. ng Rodi, airpods niya eh. Oo. Oo, di ba? Pag napapakamot si Ken, tutugtog na naman, daming banda ni Dustin. Pag kami naman tumutugtog, tuwang-tuwa naman siya, ngayon lang ako makakaganti. Kung hindi ka naman makakaganti, kasama, drummer natin eh. Eto na, maraming salamat of course, Nick's and Monitos Kitchen and Cafe. Nasa Burgos to, sa Yes. may Metro Bank. Basta may Metro Bank yung landmark dyan. Yan, yung mga landmarks doon, yung Bukid Outdoor Shop, Yan, oo. Metro Bank. Yung katabi ito, huwag na lang. Kasi Oo. yan, for adults. Dito na lang. Ay, madaming Oo, yung... Yun na lang. Basta dito lang tayo banda sa... Yun ang tinatawag na, kasi pagpasok mo daw, hagdan, stairway to heaven. Nakapasok ka na doon? Hindi, wala, padaan lang. Maraming salamat ka to sa Yan. matinding biyernes. Ano? Hindi, wala na, tapos na, papasalamat lang kami. K-Box, tawag ito, Soundcheck is powered by K-Box. Nakakalito si Direk. Baby nga, baby rin ko. Oo. Ay, nako. High blood na yung... Yung K-Box Studios pala mga katoks, plug ko lang, open yung recording studio namin para sa mga di nakakaalam or nagdadalawang isip kung bukas ba or sarado ba. Bukas kami, tsaka bukas yung rehearsal studio sa baba. And of course, Soundcheck is powered by K-Box and major sponsors namin is Peras Construction and Development Corporation, Cerebro, Mega Crush, and Soundcheck is also brought to you by Uncle Joe's Car Rental Tacloban na pag-usapan natin Transpo. Uncle Yes. Joe's. Food Quest, Guitar Panday, Pulutan Hits, Roadside Blues Diners, Otabea, United Architects of Philippines, Metro Tacloban Chapter, T-Crate, Abuyog, Veggie Prod, BLS, K-Grill, Korea Barbecue Unlimited, I Love Tacloban, Luis Bayan Center, BNG, AD Cakery, kabisita ni Julio, of course, Juanito's Kitchen and Cafe. Yes. See you again tomorrow. Guest namin matindi. Tsaka, Eto na. tutugtog yung vibrato.